Susunod yun. Sabihin natin, 16 years ago, ito Tapos ay sila rin. 1,000 tama. Nasa school pa lang, ano sila, nagagayak sila. May slaughter Chicken shell. Oo. Meron silang ano yung Toyota. Pagkatapos no, Yung presidency attraction ng ano. declare ng emergency, gumawa ng executive Ikaw yan. order, Presidente ka ng presidente. si executive order number 12, Nasakit lang ako doon. President, sabi niya, dapat mag-implement ng comprehensive sexuality education ang department Si Toto kasama doon bilang Saan? bahagi Oo. sa school. Ah, hindi. Tulog pa yung... implementation ng RH law Attraction. at para masuko mabawasan ang teen pregnancy. At may lumabas yung department order ni Secretary Briones noong 2018 na nagsasabi ito ang pamamaraan ng pagturo ng comprehensive sexuality education sa DepEd. Pero pumasok po ako Kahit hindi ka na pumasok ng Victory, dito ka na lang sa Metron. yun yata. Bababa ko lang kami. Ba't bukas na ba sa front? Oo. Bukas na nga daw mo. Sabi ni Ma'am, ano. Kasi ang alam ko, nasa Japan na bukas lang. Eh, paano yun? Dati, alas 10, nabago na ano dito. Kaya ilang kongreso na po na pending itong batas na to, and yung current version aprobado na sa House of Representatives na nagsasaad ng comprehensive adolescent sexuality education at saka sa Senado yung comprehensive sexuality education. Na binago na ni Senator Risa ngayon, mayroon kasing bahagi doon na nagme-mention ng international standards. At ang mahalaga, ilang guidance sa international standards, ito ay dapat magdaan sa ating sariling proseso. Yun na lang. Na DepEd ang magsaset ng Sino yung standards ano natin? sa Ayaw. Ayaw. So, suportado namin yung kanyang amendment para alisin ang international standards. At ngayong 2023, kakalabas lang ng datos, nakita namin nag 50% increase ang pregnancy ng 10 to 14. At may patisa, noong 2023, for the first time, may 9 years old na nabuntis at nanganak. 9 years old. So ngayon, ang Ilan po yung 50% na yun? Sorry po, Dr. Perez. Ilan po yung so nag-increase ng 50%, so that brought up to what number po? from 2,250 noong 2018, nung dineclare siyang emergency, naging 3,343. So 50% po ang increase sa loob ng 5 taon. So kaya naging mas urgent ang pagpasara ng bill na to. Wala pang decorate ang ano mo. Wala. Nakita namin, nakita ng Kasi Ma'am Ems naman yata mag-ano na eh. Pati daw mga paleta. Ganyan. So, dati kasi, parang hindi kami maniwala na may ganun. Sila lang dalawa lang kasi ang empleyado eh. Sinabi na ng TSA, 9 years old. Okay. Ang bruto at least ay yung 9 to 16. Kasi yung 16-year-old, tumaas din by 8%. Ang 8,000 plus na 16 years na nabuntis. So, ipagsama mo, yung 8,000 na 16 years old, saka 10 to 14 na Galing ng pisa namin, yung anak ni Tita Mayet. Nanalo ng Wigo, yung ano ni Dan Fernandez. Talaga? Kagabi. Galing, no? mahalaga dito. Yung galing eh. Yung ano ni, pamakin niya ni Kuya Emer. Galing, no? Swerte niyo. Oo, Wigo, walagyan mo. Yan. Ano, kotse. Kotse. Ay, lupit eh. Lupit ni Maricar eh. Sa pa-birthday ni ano. Pa-birthday ni Dan Fernandez. Ratio natin. Basta 16 and below, yung pagtalik sa ganyang edad, yung gamit na yun. Ginagawa. Pero nakita ko po ba? Pero nakita ko yung pagkain. Sabay na. Nasa ano? O mabibigyan sila ng karatan. Nakikita namin na isang dahilan na tumataas ito
na lang ang kulay natin eh. May mga damit tayong kulay. Ang hirap kaya nga yung pink. Yung pink, ang hirap kaya kung ano yun. Oo. Alam mo na sabi ni sabi niya, ate, naano kami ni Priya na mag-pink daw kami. Sabi ko, wala kaming pink. Nangigayat daw si Hindi mo, nag-split na. Oo. Sabi nga eh, kala ko siya ni BF. daw niya. Sabi, kala ko siya ni BFF niya. Tapos kaya, naku ate, ang dami ako sa'yo sasabihin. Sabi ko, tira ulo ka talaga. Ano nga yun? Ano ba nag-leader ni Maito? Si Gladys. Oo. 37, one-third of those na dineclare na magulang ay 17 to 23 years old. Si Arno. Ha? Ang daming sinasabi ni Gabi. Kote, ang dami ako sa chika talaga, sabi niya. Pagkatapos ng event, mag-inom tayo. So, ay, nagtraulo ka talaga. Ay, ganyan. Ano nga, nakita ko sa buhok, sa lintay na mag-pink. Di sabi ni Dayan, ba't ako ano dyan? Sabi ganyan ni Dayan. Wala kaming pink. Sabi sa akin kasi ni Gladys, sabi, ay si si Maitor ba? Ano niya? Pag mamalay ko, hindi ko kilala yan. Sabi ko ganyan. Tapos kinukuha kasi ako ni Lido. O, di alam ko na. Oh, hindi ko kilala yan. Sabi ko, itanong mo to sa nanay ni Queenie. Yung nag-invite sa kanya. Oh, sabi ko ganyan. Itanong mo to. Oo. Ano niya parang paliwala kung sino yun. Kaya nga. Ito, tanong mo sa nanay ni Queenie. Doon yung nagtatrabaho. Ninong niya yun. Sabi ko ganyan nung Friday. O, tanong mo doon. Sabi ko, sino ba kumuha sa'yo? Hindi na. So, kami po ang posisyon namin. Ang magnanakaw ay nasa Importante, magawa ng mga bata ang kanilang dapat gawin. Kaya nga. Ay, hindi ko. Ano lang naman yan. Bawal yata bumaba dyan. Nagbababa nga dyan ng mga jeep eh. So, mahalaga yung protection nila na pwede mabigay ng comprehensive Diyan, bukas na nga. Pero kami nagpo-propose din na meron dito Ayos na ito. na gamitin pag-preventive pregnancy, gamitin Ito tayo bumaba. Sa gilid ni Ella. Ayos na yan. Ella ka na cellphone ko. Ella. Yung pambayad mo naman naman na. Kaya nga lang pa. Oh, 1,000. Mamaya na. Baka na. Enjoy. Bigat nga. Kaya mo na na tao. so hindi ko lang po alam yan. Pero kung ang nilalaman ng CSE po ay usually nagsisimula sa kinder, yung pagtuturo ng good touch and bad touch, at kung may dinalais tayo sa nangyayari paghanap pa ng adult na nakatatanda, and yun ang maaaring tumulong sa iyo. Ganon din, tinuturo rin sa comprehensive sexuality education ang role ng magulang. Hindi po namin inaalis ang magulang dito. Napakahalaga pa ng role nila. Sa mga survey, na ang 12% lamang ng kabataan ang lumalapit sa magulang. So kung hindi po nakakatulong ang magulang sa significant way, nakikita ko na gobyerno, kahit ngayon, patanda ngayon, kailangan siguro may intervention sa school level. Kung hindi po nakaka-step up ang magulang. Pero hindi po namin sinasabi na hindi kasama ang magulang. Actually, maraming ginawang mga para-involve ang mga magulang through PTAs, through panahon na nandun ako, nagawa kami ng programa para makapag-usap ang magulang. Doon po sa CSA ko,
po. Doktor, saka yung ano no, dun sa mga bata na nagbubuntis, hindi lang siya yung parang ay sira na yung pinabukasan mo. Dati pa, ano din, nasa delikado kayo. Kasi hindi naman best yung katawan ng bata para manganak at mag-alaga ng sarili. Pati mental health din mo siguro, doktor. Yes, alam mo yung pagdating sa physical health, 117 na teenager ang namatay noong 2020 giving birth out of the 2,000 plus. And yung nakikita rin ng mga obstetrician, yung eclampsia, nagkakaroon ng hypertension ng kabataan, nagkakaroon ng difficult delivery, nagkakaroon ng fistula, ang mga fun. So, even sa act of giving birth, maraming medical problems. Nakita rin namin na noong 2023, ang low birth weight, yung kulang sa timbang na below 2.5 kilograms, pagka adolescent ka, 18%, almost 1 in 5 na anak ay underweight. Pero pagdating sa, yes, pagdating sa sa normal population, 14% lang ito, napakababa. So, nakikita namin na may problema talaga yan. And of course, yung naharap sa stigmatization ang mga batang ina sa kanilang komunidad, sa maaring sa bahay. Merong survey na ginawa nung ang DOST na lumalabas, talagang hirap ang batang ina dahil kung nagtatrabaho ang magulang, siya mismo mag-aalaga ng bata na maaaring hindi siya handa. Kailangan niya ng suporta. Kaya nag-set up ng programa noon to provide social protection for adolescent mothers. At alam mo kung ilan sila. Sarap. Noong 2019, binilang natin Sunday, sa maganda po. ilan sila, 180,000 na pamilya ang pinamumunuan ng mga nag-aalaga na ng anak, may pamilya na, at ang consequence sa future nila, di ba, ay nagda-drop out ang karamihan. So, ibig sabihin nun, nag-drop out ka, hindi ka makakakuha ng magandang trabaho, tawag dito, maapekto na yung kabuhayan mo. So, mahirap ka. So, yung anak mo, kahit okay na yung so, yung mapapapag-aaral yung anak mo, lalaki ka rin na mahirap. So, it's like, Yes, at parang daming na intergenerational poverty. Alam mo, itong mga na hindi nakatapos, 1/3 lamang ng income ng mga nakatapos. Ibig sabihin kung ako nakatapos ng high school man lang o ng K-12, ay kikita ng mga 300-400 a day. 5, 4, 3, 2, 1, at plus a day lamang. So, mababa ang income nila, nagsusuporta sila ng anak, basically overload sila sa bahay. So, ang dami nilang problema sa kanilang sitwasyon. Sa mga nabanggit nyo, talaga nakakalungkot yung sitwasyon sa kami sa mga numbers na nakakasya po. Pero yun nga po, recently may pinagay po kasi si Pangulong Bongbong Marcos na i-veto niya, di ba, yung measure ni Senator Risa Hontiveros. And yung, despite po na may mga grupo po na nagpupush pa rin po dito sa comprehensive sexuality education. Kung kakabila po kayo, no? Paano nyo po makukumbinsi kung kayo po ang kakausap sa presidente at iba pang mga antay po dito sa panukalan na ito? Paano nyo po sila kukumbinsi na napaka-importante po itong comprehensive sexuality education? Ang unang sasabihin namin ay ang crisis ay lumalabas pagdating sa teen pregnancy. And ang mga pamamaraan para masuko, mabawasan ang teen pregnancy